mga subscriber. Tama sa mo pa channel. Paano channel? Ako sa down. Tignan channel. Hindi mo channel ko nawa. Duha. Kita rin eh. Bidecha. Uy, puntahan mo sa kuan. TV dan selamat Palikoy. Ada Grace. Sabi ni Baby Dear. Sabi ni Baby Dear. Mapasin ka. Parikoy TV. Si Palikoy kung kan Palikoy ay nag-nyat ang kadugin din. Subscribe. Isa na Palikoy di kita nakita isa na sa Palikoy na tanaw. Pero parikoy di kita nakita. Kung kabin mo naman ako, uy. Subscribe na po. Ano ka ni siya? Cancel. Ayos i-cancel. I-subscribe si Palikoy. Yan, kalimbang all. Si Dembo. Thank you din po ng marami. Oo. Ayan, so mag-iina ako guys dahil 5 minutes to go. Magtatrabaho na kami. So ayan, Baby Dear channel, thank you so much. Nag-ano pa po ako ng Gcash para po ako makapagpalipad ng panty sa'yo. Panty na may blood sucker. Dili sa buot sa mabutog. 30 minutes na. So, sige. Tsaka, okay po, salamat po sa something whatever. Dali ba sa kung nag-Gcash? Ha? Hindi ka na magpano sa Gcash din. Dapat mo po ano? Umuga kwarto sa Gcash. Okay. Minus ang tubig lang. Grabe ka lubog lang. Ako ka lang, kanila. Hindi ako ang lang. Asa yung mga tinawag lagi? Tinawag lagi niya ako sa ako. Ano lagi ito kayo niya? Pero ako Mo de lubog. Okay? Hindi ko ano. Sa tadi, wait na. Ni-subscribe ko naman all notifications. So ka na, para i-upload na ko pa. Minus ang tubig ka kahit buhaw ka ito. Nalin si Polly mag-upload ko pero sa Ano mag-tubig? Kada bitaw ko sa signal. magpalupad. Pwede ka magpalupad ng kapay. Test mo. Para mo kasi Ka? Ano mo? Saan ba ni pag-in? Ang isang pag-in, ba't ka mo mag-pag? Wala ko sukli AI. Saman, Sino ulit niya? kita man, Sino mo ba? pisan? Wako kisa man wala ka sukli di mo, parik ko eh. Haggard piece po no. Ito mo ka sabi ang liit lug ang sobrang Streaming, could you stop ni siya? Ano ko siya team mo eh, so stop. Ay, share na lang. Ha? Oh, wala ka sukli di ay. Sige lang, yan lang igawas.